Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating weather analysis ngayong weekend ng December 3 hanggang December 5, 2022, Sabado hanggang Lunes. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat. Nangako na ito ng Sabado ng gabi hanggang Monday. At meron po tayong easterly surface wind flow. Patuloy na nakaka-affecto sa ating bansa, lalo na po sa may silangan bahagi po nito mula sa Batanes Group hanggang dito po sa may Visayas. So, ang Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region ay apektado din itong easterly surface wind flow hanggang dito po sa may Calamian Group, Mindoro, Marinduque at Romblon. Itong mga areas na ito ay magkakaroon po ng mahina hanggang katamtaman na hangin mula sa silangan at kung minsan may mga padaan-daan pong mga rain showers and thunderstorms lalo po sa hapon o gabi. Wala po tayo na tatanawan na sama ng panahon o mga bagyo na inaasahan mabuo dito po sa Western Pacific sa mga oras na ito. Meron lang po tayong near equatorial trough. Ito po ay elongated area of thunderstorm or cumulonimbus clouds across dito po sa may southern portions po ng Micronesia malapit sa equator. Dito naman po sa may Taiwan, sa may Okinawa area, meron pong namumuong frontal system. Okay, isa pong stationary front na ito ay kukilos papuntang silangan. At sa mga susunod na dalawang araw, may bagong surge naman po ng Amihan na makaka-affect po sa Taiwan at Batanes at Babuyan Group of Islands. At ito po ang ating fast animation. So nakita po natin ng mga kaulapan na dumadaan po dito sa may Eastern Luzon, kasama po ang Gabikulan at Kabisayaan. So manatili po ang hangin silanganin na pinapalakas ng La Niña at yung near equatorial trough dito sa may malapit sa equator sa may southern Micronesia. Samantala, ito po yung zoom in southern animation mula sa windy.com, UMEDSAT, at kitang-kita po natin using this infrared satellite itong mga thunderstorm activity across Northern Quezon at coastal waters po ng Aurora, Isabela at Cagayan. Ganyan din po sa ibang areas po ng ating bansa, lalo na po dito sa Eastern Samar, dito sa Eastern sections ng Caraga, may mga dumadaan po mga maliliit na mga thunderstorms. Pagdating sa mga forecast sa ulan, sa susunod na tatlong araw hanggang Lunes or Martes, ay inaasahan pa rin natin mga ulan sa silangan bahagi po ng ating bansa mula sa dulong hilagang Luzon, Northern Cagayan, Eastern sections po ng Isabela, dito rin po sa may Eastern sections po ng Northern Quezon na magiging mas malakas po dito mga ulan. At dito rin po sa may Eastern Bicol, Eastern Visayas at Northeastern Mindanao ay patuloy magkakaroon po ng mga chances ng mga pag-ulan sa sunod na tatlong araw hanggang Martes. May mga spotty areas of thunderstorms din na maaasahan po sa Sulu Archipelago, Northern Palawan, Visayas at gayon din po dito sa may area po ng Oriental Mindoro, gayon din po sa iba't ibang bahagi po ng gitna at kanlurang Mindanao. At ito naman po ang ating wind at pressure forecast sunod na tatlong araw hanggang Martes. Bukas po Linggo, inaasahan po ang hangin mula sa silangan at hilangang silangan sa malaking bagay po ng Luzon at Kabisayaan at bumababa na po ang panibagong surge ng Amihan dito po sa may coastal waters po ng Katimugang China, Taiwan Strait at dito rin po sa may Taiwan. Lunes ng hapon, December 5, medyo lalakas ng bagya ang Amihan dito po sa may Taiwan Strait, Taiwan at makaka-affecto rin po sa Batanes, Babuyan Group of Islands at sa coastal waters or coastal areas ng Ilocos Provinces, gayon din po sa hilagang bahagi po ng West Philippine Sea at Dagat China. At sa Martes ng hapon, inaasahan pa rin po ang epekto po ng Amihan sa dulong hilagang Luzon, sa Batanes, Babuyan Group of Islands at sa coastal areas po ng Ilocos Provinces. Samantala dito po sa Kabikulan at sa ibang bahagi po ng silangang Luzon, Kabisayaan, porsyon ng Mimaropa ay mananatili po ang hanging silanganin. At iyan po ang magiging forecast natin sa sunod na tatlong araw. So, dyan muna natin tatapos ang ating update ngayong weekend at babalik ulit tayo next week sa Lunes. Pakibigay sa pinaka-latest po sa ating panahon. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.